tayo sa Tindurian mga kalapatay. Andyan yung mga kalapatay na ito siya ng mga kalapatay na ito si... Boss, may nagagalit sa akin mga kalapatay. Bawal yata mag-vlog dito mga kalapatay, no? Tang ina, isa ring ugok. Who are you to say that to me? Putang ina nila. Yo, what's up mga kalapatay, no? So ito, magandang gabi sa inyo lahat mga kalapatay. So ngayon mga kalapatay, no? Andito ulit tayo ngayon sa EDSA mga kalapatay, no? Sa KFC mga kalapatay, dito sa loading station mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, no? So may kunting pagbabago mga kalapatay, no? Sa natin, no? Sa tos bukas mga kalapatay. So karanglan mga kalapatay, dapat bilyases mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, no? Sa 5,000 natin mga kalapatay at yung ita-training natin mga kalapatay, yung mga fighter natin mga kalapatay, yung mga neto natin, 4 na lang sila mga kalapatay kasi masyadong late dumating yung isang mga kalapatay. Yung nga mga kalapatay, no? Bagsak na bagsak yung mga katawan mga kalapatay. So yun yung mga kalapatay, no? So marami ng tao rito mga kalapatay at dito mga kalapatay. Pangabog tayo rito mga kalapatay, no? Ayun nyo, oh. Ano, mega shoutout na sa mga team KFC dyan, no? Ayun, no? Mga kalapatay dyan. Ayun niya. Mga kalapatay boys. Ay, team pader pa rin. Dami na pakalas ng mga team pader na din, no? O, mga team durian dyan. Meron ba? Taas yung kamay. Ayun mga kalapatay, no? Hindi tayo nakikilala mga kalapatay, pero YouTube channel natin mga kalapatay, hindi pa nakikilala mga kalapatay. So inyo mga kalapatay, no? Huwag nyo na makalimutan mag-subscribe, tapos hit yung notification bell para maging updated kayo sa natin mga video mga kalapatay. At yun yung mga kalapatay, no? Habang ano mga kalapatay, ngayon sa akin mga kalapatay, no? Wala pa tayong pag-giveaway mga kalapatay, pero malapit na mga kalapatay, kaya subscribe lang mga kalapatay. Ayun yung mga kalapatay, no? Mayroon pa pala mas malakas dito mga kalapatay, Team Durian mga kalapatay. Saka mga kalapatay, sobrang sulit. Ito mga kalapatay, Team Durian mga kalapatay. Mga kalapatay, siguro mga kalapatay, malakas na nilalag itong mga kalapatay. Siguro yan mga kalapatay. Mga kalapatay ng mga legendary mga kalapatay. Mga malakas na Team Durian mga kalapatay. Siguro mga kalapatay ng mga taga rito lang itong mga kalapatay, kaya mga Durian sila. Ito patuloy sa wag, ano? Siyempre, saan natin sa pogi nating coordinator dyan at kaya na kay Boss Mola. May ka-shoutout sa inyo, no? Ayun na, ano? Tuloy na sa pagkarga. Yung asa na makalapatin na makawili yung 4 natin makalapatin, no? Kung maubos yung ipon natin makalapatin, makalapatin, no? As certified fighter na sila makalapatin, asali sila makalapatin at sila makalapatay. Pag di na sila makawin makalapatay, wala na tayong ipon makalapatay, wala na tayong vlog makalapatay, no? At syempre makalapatay yung mga solid nating ipon makalapatay. Nagilimlim pa sila makalapatay, medyo matagal pa talaga yung makalapatay. Ay, hindi naman to. Ano yung visa ko? Parang yan. Ano ba yan? Oo, may natin siya. Ano tiginig niya kami kayo? Inadjamiya mo kaya pandan. Yung mga kalapatay ng trace, mga kalapatay, hindi pa nakukuha ng mga kalapatay kasi masyadong maaga pa may mga kalapatay. So patuloy na dumarating yung mga mga kalapatay, mga maglulot mga kalapatay, no? At ito nga mga kalapatay, mga pultap na mga kalapatay, oh. At siksika na sila mga kalapatay, oh. Sobrang daming ibon talaga mga kalapatay. At yung nga mga kalapatay, ang gaganda mga kalapatay. Mukhang mga jet fighter itong mga kalapatay. Kaya sa ating nga mga kalapatay, no? Laking pato ng mga kalapatay, kaya mainang nilalag mga kalapatay. Ito, mega shoutout sa mainang nilalag, is malakas pala, no? Ito mga kalapatay, sulit na sulit, oh. Mga sulit yung mga ibon dito mga kalapatay. Ayun nga mga kalapatay, no? So lumipat tayo mga kalapatay, lumipat tayo ng pwesto mga kalapatay. Kasi mahina yung ibon natin mga kalapatay, hindi malakas mga kalapatay. Yun mga kalapatay, no? Training lang ito mga kalapatay, no? Ay, mega shoutout sa lahat ng member ng KFC at syempre mga kalapatay, no? KFC lang sa kalam mga kalapatay. Napakalakas mga kalapatay, mas lalo pang lumalakas mga kalapatay, no? At ito mga kalapatay, no? Yung mga nag-load dito mga kalapatay, mas lalong dumadami mga kalapatay. Siyempre, meron pang station mga kalapatay. Meron pang loading station mga kalapatay sa Hensonville mga kalapatay. At yun yung mga kalapatay, no? Ito pa shoutout ni Boss Just mga kalapatay, no? Mega shoutout sa Joseph. Team Kotkot. Kay Joseph, ayun nga. Yan nalaro yan. From Boss Dainay Mola yan. Malupit na malupit. Baka malakas yung mga yun,
Ayun na nga mga kalapatid, no, medyo mababa pa mga kalapatid, no, at dito sa bandang side dito mga kalapatid, medyo tahimik mga kalapatid, no, kaya itong mga taga-San Gato mga kalapatid, siguro mga kalapatid, no, may mga team din itong mga kalapatid, no, kaya pero ito mga kalapatid, halos training lang itong mga dito mga kalapatid, at yun nga, kasama yung ating mga kalapatid. At yun nga mga kalapatid, abang-abang muna tayo mga kalapatid na mag-load si Jojo mga kalapatid para bukas mga kalapatay, abang tayo mga kalapatay. Sana sama natin ang konting dasal mga kalapatay. Tulungan nyo ako mga kalapatay na magpatuloy pa rin itong vlog ko mga kalapatay. Magsiuwi pa rin yung 4 ko na ibon mga kalapatay. Pero mga kalapatay, malakas yung mga kalapatay. Pinainom ko yung tubig sa kanal mga kalapatay. Siyempre mga kalapatay, no, joke lang yung mga kalapatay. Ang pinainom ko talaga mga kalapatay, no, ang pangondisyon ko sa ibon ko mga kalapatay, El Campion mga kalapatay. Napakalakas mga kalapatay, kaya ibon ko mga kalapatay kahit netoy umuwi yun mga kalapatay. At siyempre mga kalapatay, ayun nga, yung isa ko mga kalapatay na lugtoy. Lugtoy na lugtoy mga kalapatay. So yun na mga kalapatay, dito tayo sa Tindurian mga kalapatay. Andyan yung mga kalapatay na ito siya ng mga kalapatay na itong si boss, may nagagalit sa akin mga kalapatay. Tang ina, isa ring ugok. Who are you to say that to me? Putang ina nila. Ay, bawal yata mag-vlog dito mga kalapatay, no? At yun yung mga kalapatay na dito mga kalapatay, meron tayong ipopromote mga kalapatay. At sana mga kalapatay, no, kung makikita nyo ito mga kalapatay, kung magustuhan nyo ito mga kalapatay, no, ito ipopromote tayo ito mga kalapatay at napakaganda mga kalapatay, no. DIY ito mga kalapatay, napakaganda mga kalapatay. Kung gusto nyo bumili nito mga kalapatay, order lang kayo kay sino mayroon dito? Tindurian! Ito promote ko! Mga kalapatay, no. Oh, napakaganda mga kalapatay, napakaganda talaga mga kalapatay, no. Gusto ko mang bumili mga kalapatay, pero wala akong pera mga kalapatay. Makakursunad yung mga kalapatay, napakaganda mga kalapatay, no. Wait lang mga kalapatay. So ito nga mga kalapatay, no, ito we do wood mga kalapatay. At napakaganda mga kalapatay, no. Dito na sa Tindurian mga kalapatay. Ayun mga kalapatay, no. Napakaganda mga kalapatay, talagang kung gusto nyo mag-order mga kalapatay, no, ayaw nila magpakilala mga kalapatay kung sino may-ari ito mga kalapatay. Tindurian. Basta Tindurian mga kalapatay, dito lang sa EBSA mga kalapatay. Kung gusto nyo mag-order mga kalapatay, eto mga kalapatay, kontakin nyo lang po. Ayun nga mga kalapatay, no. Mga kalapatay. Ay mga kalapatay, Tindurian mga kalapatay nagbubuhat. Sapak na naman mga kalapatay. At sana lang talaga mga kalapatay makauwi yung mga neti natin mga kalapatay, no. At sobrang layo na talaga mga kalapatay yan mga kalapatay, no. Pangarap din natin mga kalapatay na dumulo yung ibon natin mga kalapatay. At sana lang talaga mga kalapatay, no, dumulo sila lahat mga kalapatay. At yun na nga mga kalapatay, oh. Ayun na nga mga kalapatay, no, sobrang daming ibon mga kalapatay, no. So daming nagkarga ngayon mga kalapatay. So yun na nga mga kalapatay, no. Tapos si Jojo magtalpak mga kalapatay. Siyempre mga kalapatay, uwi na tayo mga kalapatay, no. At yun nga pala mga kalapatay, no, mega shout out kay Nantin Nankil mga kalapatay from Florida Blanca. Kung saan pa ba yun? Hindi ko alam mga kalapatay kung saan pa yun mga kalapatay. Mega shout out sa'yo kalapatay, no. Mega shout out sa'yo. Sa ano to mga kalapatay, sa EBSA to mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, maraming salamat sa pagpanood ng namin, no, ng mga vlog namin, no, ng mga video ko. Maraming salamat sa mga kalapatay. At yun nga, no, tara, uwi na tayo. Yo mga kalapatoy! Good morning mga kalapatoy! So yun na nga mga kalapatoy, no? Ganda ng panahon. Release na raw mga kalapatoy! So yun na nga mga kalapatoy! Abang-abang na tayo mga kalapatoy! Wala signal, naputol ang Ayun signal. yung mga kalapatoy na nagkaroon ng konting abilis sa releasing area mga kalapatoy dahil nga bundok na sa bundok na sila mga kalapatoy. Oh, good morning po, kalapatid. Gusto man namin mag-live. Talagang mahina po yung signal. Magre-release na po kami, 7 o'clock. Yun po. Yun po. Okay, countdown tayo. 10, 9, 7, 8, 6,
7, 6, 4, 5, 3, 4, 2, 3, 1, release! 1, release! Ayan po mga ibon natin. Hindi po kami makapag-live. Ang hina ng Yo mga kalapatoy! Morning mga kalapatoy! So yun na nga mga kalapatoy, no? Ganda ng panahon. Release na raw mga kalapatoy! So yun na nga mga kalapatoy! Abang-abang na tayo mga kalapatoy! Wala signal, naputol ang Ay, yung signal. mga kalapatoy na nagkaroon na konting abirya sa releasing area mga kalapatoy dahil nga bundok na sila mga kalapatoy, nasa mountain view, nasa bundok na sila mga kalapatoy at yun yung mga kalapatoy, hirap yung signal mga kalapatoy na pero mga kalapatoy, nag-release na mga kalapatoy, 7 sakto 7 mga kalapatoy, kaya yun yung mga kalapatoy, no? Abangan na natin mga kalapatoy at makaabangan pa ng iba mga kalapatoy, so tara na, let's go! Tinong ko madali mga kalapatoy, oh. Ayun, oh. Paano ha? Baka may umikot dyan ha? Sige doon ha, pa-step lang ka doon ha, pag may umikot ka doon ha. Ito mga kalapatay, may nagmamadali mga kalapatay, isang piraso mga kalapatay oh. Ayun oh. Ang mga kalapatay, tumbok dito mga kalapatay, tumbok dito. Ayun na. Ito na. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na, ayun na. Ito. Ito na, ito na. Asa na? Ayun na. Dalawa. Ito na. Dalawa. So yun na nga mga kalapatid, may dalawa tayo mga kalapatid. Yeah. Sabay silang dalawa mga kalapatid, no? Sabay bagsak din ng mga kalapatid. Dalawa mga kalapatid. Ayun, napapag tayo ulit mga kalapatid. Baka natin yung dalawa ulit mga kalapatid. Ayun mga kalapatid, madumating lang siya. Ayun mga kalapatid. Ayun na. So si Redbar mga kalapatid, no? Ayun mga kalapatid, contender talaga sa church si Redbar mga kalapatid. Ayun na siya. Ayun na mga kalapatid. Ito na. Ayun na, si Blue Tag to, ayun na. Ano mga kalapatay, umikot pa. Ayun na. Ano mga kalapatay? Ayun na, si Blue Tag. Ayun, congratulations. Ayun na, dumaan na rito, umikot na rito. So, yun na mga kalapatay natin, mga kalapatay. Congratulations mga kalapatay. Siyempre mga kalapatay, umuwi sila lahat mga kalapatay. So, yun na nga mga kalapatay, no? Ano masabi mo sa iba natin ganun? Ayos na. Mga aswang! Magaling na. Mga aswang mga kalapatay. Napakabilis sila mga kalapatay natin mga kalapatay. At syempre mga kalapatay, dahil kompleto na sila mga kalapatay. Yung apat natin mga kalapatay at yung may isa pang paparating. Wala na mga kalapatay. So, apat mga kalapatay. Kompleto na tayo mga kalapatay. At syempre mga kalapatay, no? Tatapusin natin yung video ito mga kalapatay. At syempre, sana mga kalapatay, no? Nakarating ang lahat ng ibon mga kalapatay na tinos ngayon sa mga kalapatay. Karanglan mga kalapatay. At sa akin mga kalapatay, kompleto na masaya na ako mga kalapatay. At syempre mga kalapatay, hanggang dito na ito mga kalapatay. At sa next ulit mga kalapatay. Next training ulit mga kalapatay. At bye-bye. Sa inyo, mayroon na ba? Sagot. Meron na ba? Sa amin kompleto na. Bye-bye.